Patay na ng matagpuan ng isang lalaki matapos itong malunod at tanurin sa karagatang sakop ng Barangay Cambulaga, Sorsogon City, bandang 3:00 ng hapon nitong Martes, Nobyembre 4. Kinilala ang biktima na isang 75 anyos na lolo at residente ng San Juan Roro, parehong lungsod. Batay sa isinagawang investigasyon, napag-alaman na galing sa inuman ng biktima gabi nitong Lunes at pauwi na sana ng madulas sa kanyang dinadaanan na nagresulta sa kanyang pagkahulog sa sapa. Nang gabing yun, medyo malakas sigurong ulan. Medyo may current yung ilog. Pwede na outbala siya doon kasi may common siyang daanan kasi doon sa may area yun. Na yun ang pag-cause ng pagkalunod. And later on na agos papunta doon sa may barangay Cambulaga. Kinumpirma naman ng pulisya na aksidente lamang ang nangyari sa biktima at walang nakikitang foul play. May sugat siya pero cause na yun ng mga siguro pagtama-tama sa bato. Kasi sa medical legal, makita mo naman kung ang wound niya ay inakuha niya nung buhay pa. Makikita mo kung may mga hematoma. O yung wound niya nakuha nung patay na siya. Lacerated na lang yun. Itong immediate na cause doon, based sa medical legal, na nalunod siya. Nakaburol na ang biktima sa kanilang residensya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.